You're watching Channel Y. This is the cooking series from the garden. Good evening, your kuya and uncle here in Holland. Look, the sun's still up. It's now about 8, but the sun is still up. Pakipakita mana. And we will be doing this in TAGLISH because we will be making a cheap and very native dessert. It's what we call Bukayo. Let me pronounce it right. Dito ang tawag na ito ang tamang pronunciation. Bu is long O Bukayo. Bukayo. Kung ikaw ay taga Surigao, you can call it Bucayo. Pwede rin doon, Bucayo. But it's Bukayo. Bukayo. Ito yung ating mga ingredients. Kailangan natin ng buko. I'll be doing this in Taglish, by the way. Kailangan natin ng 2 buko, 2 cups na buko. Dahil nasa Holland kami, walang buko rito. Namili na lang ako sa Asian store. Sa Chinese. Alam mo naman yung Chinese yan, ang daming mga paninda. So, 2 cup na buko. Kung bakit ngayon ko lang ito binuksan. 2 cup. Kailangan mo rin ng mga kalahating cup na tubig. At kailangan mo na, kung ano yung proportion nito, kung ano yung 2:3, 2 asukal, 3 niyog. Okay? So, paandarin ko na itong ating kusinilya. May gas kaya ito? Walang gas. Ba yan? Talpak pa yata. Ayun, mayroon. Yeah. Yung tubig, katamtaman lang para ma-dissolve natin yung mga asukal. Now, ang kailangan natin sa kung kanina is 2:3, 2 asukal, 3 niyog. Now, brown sugar ang kailangan at para mabigyan natin ng tamang kaluluwa itong ating bukayo, gagamit tayo ng tinatawag natin muscovado sugar o yung ang tawag namin dito sa Tagalog, sa aming beautiful Ilocano ay tagapulot. So mayroong tagapulot. Bigyan naman ng koto itong ating camera. So ilagay na natin yung tagapulot para mag-dissolve. Sugar cane. Ano bang tawag dito sa Tagalog? Sugar cane, yung tubo. Yeah. Yeah. Asukal sa para tubo. Para mag-dissolve na siya at saka itong sugar din. Sabay-sabay lang yan. Oh. Ganyan lang. Anong mahirap dito? Basta the ratio is 2:3, ideally. Now, yeah. 2:3. 2:3. Ilagay na natin yung nyog. Saan kaya galing itong nyog na to? Nakadkad na siya, oh. At kung ito rin yung ginagamit namin sa aming tinatawag na palitaw or onday-onday, hindi ko pa pala na-defrost pero okay lang. Okay lang yan. Diba? Yan. Ang malalaki siya. Yan. Para siyang buko. Buko talaga yan mga nakadkad na. Naiga din po na dahil Ilocano. So this, I bought this. It's been grated. The plan was to use it for my buko, not a buko, the fruit salad for the multicultural dinner. But I realized it was not young coconut, so it was a bit hard. But I by mistake, I added this to one of the portions, and you know what? The Dutch preferred the buko salad. Oh no, the fruit salad with matured coconut. But that was a mistake. But yeah, it's the portion that they preferred. Imagine fruit salad mayroong matigas na buko. But it's what, yeah, they enjoyed it. Pero nabaliw sila talaga sa lasa ng sauce daw, yung Nestle cream, at saka yung condensed milk. First time nilang makatikim ng gano'n. Kaya kung medyo kulang ito ng tubig, or let's say kung hindi pa siya luto masyado, pag dry na yung magtutubig yan kasi na-frozen eh. Oo nga pala. Good tip na thank you. Dahil frozen daw siya, may crystallized hindi na kailangan ng water tubig. content siya. So the buko will add more sugar
to the mixture. So halo-haloin lang natin ganyan. At huwag din makalimutan ang maghugas ng kamay, para maganda sa video at malinis. Diba? Yeah. Akong gumawa nito, ako ang nagkarpintero. At salamat sa Diyos, hindi ako nasugatan sa pagkakarpintero. Wala. Although nagkaroon ako ng sakit sa siko at nagpahilot. Okay. Siguro manang pwede natin munang halo-haluin ko to at pwede nating iwanan muna. Yeah. Diba? See you later. Okay. See you later. At ako'y maghalo-halo dito. At ang aking manang ay magtatrabaho muna kami. See you later. This has been cooking for 20 minutes now, I think. And if you notice, the water or the sugar solution has reduced its volume. I think we will have to cook this further, roughly 10 more minutes until it completely dries. Yeah. You know what? This Bukayo has... I have very fond memories of this Bukayo. When I was a kid, my lolo, my laking in Pangasinan, would cook this each time someone from Manila comes. Someone from Manila who's from our barrio comes for vacation, and he would cook this for my auntie Lilia in Manila. He would patiently grate the coconut. Pick the coconut himself, because we have a plantation of coconut, and cook Bukayo. And he would wrap the Bukayo in banana leaves and then with newspaper and send them to Manila for my auntie. And of course, the grandchildren, Romulo and my brothers, would also get a portion. Okay, let's cook this further. Stop reminiscing, Romulo. Okay. Close up, Mana. It's almost dry. Yeah, I think in about 2 minutes this will be ready. I'd like to give a very special privilege to my manang here, the cameraman, for the first taste. Oops! Ito siya! Subo ko na yan. Tatangka niya manang. Now, good evening. Ito na ang resulta ng Bukayo ni Kuya Juan. Call me Romulo Manang. Kuya Juan is Romulo? our channel. I just happen to be the Juan? principal presenter of Channel Juan. Ito na ang resulta. May ganyan kayo sa Biskaya? Wala kayong buho doon. Ang sarap! Yung aking manang Grace. Isa pa. Huwag mo ubusin manang yan. Ilagay natin sa palitaw yan. Ang tawag pala... Masarap! May gas pa tayo? Ngayon lang ako nakakain ng ganito. Wala. Ang ngangabit manang ang ating gas. Maraming gas doon sa bahay. Sige. Masarap din mo manang. Sige. Paghatian na natin, iuwi mo yung kalahati. Inggitin mo si Alex. Si Alex, by the way, is our #1 fan in Holland. Gagawa ako ng palitaw. Bibidyo ko rin. Lalagyan ko ng Bukayo. Mag-YouTube ka na rin. Hindi. Sasend ko sa iyo. Sige. Okay, bye-bye. Bye-bye, manang ko. O, kiss muna tayo, manang. Ay, hindi natin na video yun. Di bale. Yummy. Yummy? My favorite. Ang inyong Kuya Juan.
Nasamit. Sweet. Matamis kaya ubuhin ka. No. It's good. But honestly, medyo matigas yung nyog. We don't have a choice because we're away from our plantation. This is only available buko from the store. But it used to be good. It's really rough in here. Yeah. Because we're making the fresh one. Matigas. And this It's mature. It's mature. The buko is buko is mature. Meron kami tinatawag in our bar na bubukaywan. It's the stage of maturity of the coconut. So bubukaywan. Now, when you grate it, you have to be gentle because the buko is still young. If you apply much pressure, hindi magi-grate ng pino. So we have limitations. We don't have access to bubukaywan. Or access to a semi-mature coconut. Yeah. Remember the pronunciation, buko, not buko, buko. Say it right. Merci buko. Iba yun. Merci beaucoup. Merci buko. Basta yung bu, mahaba yung ganun. Buko, buko. The first O is longer than the last O. Buko. Buko. Bucarillo. Bucarillo. Ulitin ko natin ha. This is, no, iba yung bucarillo man. That's the next. Bukayo, ito, iba yung bucarillo. Yung bucarillo naman is mahaba siya. Strips. Tapos, it's cooked until really crispy. Ito is cooked only until it's sticky. Okay. Bukayo. Again. Bukayo. So next time, bucarillo. Manang mahaba yung bucarillo. Bucarillo. Very good. Mahaba yung bibig. Bucarillo. Good. Bilisan mo ng konti para tama yung Bucarillo. Perfect. Bucarillo. Yeah. Bucarillo. Ganun yung pronunciation dapat. Bucarillo. Mahaba yung O pero mabilis. Bucarillo. Okay. Minus 10 ng wrong pronunciation. Hindi masarap. Kahit kasi naman anong hindi masarap ang pagkain. Kung i-pronounce mo mabuti, masarap. Pag masarap ang pagka-pronounce. Tingnan yung mga French dishes. Masarap ba naman yun? Hindi lahat masarap. Pero maganda lang pakinggan. Kagaya nung laswa ng Ilonggo. Masarap ang pakinggan yun. Para yung dinengdeng, hindi rin masarap pakinggan yun. Pakbet, hindi masarap pakinggan, but they're good. Halo-halo, masarap pakinggan. Sorbetes, ano pa? Bukayo, masarap pakinggan, hindi. Basta, gawan natin to, resipin natin to, bigyan natin ng respeto. Masarap siya. At dahil nga wala tayong akseso sa buko na mature or maduro, pwede na to. Ang maganda, ang advantage kung matigas hindi mo mabilis ubusin. Kaya enjoy mo every bite, nananamin mo. Kasi nga, matigas. Pero ang amoy na lang niya. Ay, naku, ang bango. Pwede rin ulam to sa kaan eh. Yeah. Pwede mo rin imerienda. Ay, gagawa nga ako ng ano. At ito man, ang gagawa tayo ng palitaw. Ito yung ating gagamitin. Yes. Anong tawag no? Na coating. Magpalitaw tayo. Palitaw. Yeah. Pwede natin itago to for palitaw purposes. Di ba? Matigas pa siya, di ba manang? No, okay na yan. Okay na kasi to? pag ano naman, iinit naman yan eh. Ubusin natin yung gas ng aking kusinilya. Meron pa oh. Hanggang ngabit. Okay, okay na to siguro. Huwag muna patayin manang. Mag-goodbye muna tayo. Salamat sa pagsama sa kay Kuya na Uncle dito sa Holland, dito sa aming maliit na dampa. Kasama ko ang aking manang Grace from Bucayo. Salamat sa pagsama sa amin. And till next time, maybe sa ating garden or doon sa ating maliit na kusina sa bahay. Or dahil summer ngayon, marami pa tayong panunuorin at pupuntahin. Yeah. Pupuntahan ng mga lugar dito sa Europa at sa mundo. Hanggang sa kaya natin, of course. Mahirap naman yung pasyal ng pasyal. Maging responsable tayo.
Alagaan natin ang hardin at ang kapaligiran at alagaan din natin ang bawat isa. Di ba mga? Right. Bye-bye na. Bye-bye. At matamis na goodbye sa inyo lahat. Matamis na Ito Bukayo. ang ating Bukayo. Ang ating recipe, ang ating tradisyon, ang ating kinagisnan. Mabuhay ang putaheng Pinoy. Yes. Here's the muli. Your kuya here dito in Holland. Wrong that. Ha? Napanan? Okay, sige. Maala nga nalaing. Okay. Good ah? Yes. Pakita ko muna to. Ito ang aming proceeds, pinaghatian namin. Teka, video ba? Una, Nasaan ang video na naman? Nawawala eh. uso dito naka-video. Sa? Ha? Ayun, naka-video. Ulitin mo. Ikat mo na lang. Tatapay lang. Ito yung aming ito yung aming proceeds, pinaghatian namin ng aking manang iuwi namin sa aming mga bahay-bahay pa. Ang sarap talaga, pati yung dumikit sa kawali. Ang sarap pumanang. Oh. Apoy ka namot Ang akin to. Ang sarap. Para mananamot. Kanina matigas siya. Pingi! Pero ngayon medyo chewy na siya. Masarap. Na magagaminan. Maghuwas na ako. Bye-bye. Okay. Nakita niya, naka-turbinize pero nagdi-dishwash ha. Sabi nga kanina sa LS, sabi nila, formang mayaman daw. Sabi ko, kung gusto mo mayaman, mag-practice ka na, mag-forma ka. Para pag yumaman ka, marunong ka na. Naniwala naman niya yata sila. No. Gaya din ako, opisina kayo dapat. Presentable ka rin doon. Hindi mukhang hardinerong ewan. Iba yung pang-garden natin, talaga gusgusin tayo. Pero kung nasa opisina, presentable rin tayo. Kasi representing natin yung ating bansang sinilangan, di ba? Masisira ang ating image as the Miss Universe producer of the world. Dapat presentable ka. Hindi ka man kagapuhan, dapat presentable ka. Ano oras na? Sa tayo, at saka sa talent, dapat presentable ka. Taas noo kahit kanino. Ang Filipino ay ako. Ako ay Filipino. Ako ay Filipino. Sang bansa, sang diwa. Mali yata. Ang minimithi ko. Ako ay Pilipino. Ito yung mga taga-Cordillera dyan. Ang bayan ko'y tanging ikaw. Cordillera kong mahal. Sa puso ko at buhay man. Sa iyo'y ibibigay. Tungkulin ko'y gagampanan. Duwit pa ng na lagi kang paglingkuran. Ang layang mo'y gagampanan. Pilipinas kong hirang. Mauyo.